Alright, magandang hapon at yan, buhay probinsya muna tayo. Yan, bago ang lahat. Napakalakas ng ulan, ha? Sobrang lakas ng ulan. Yan, magandang anong oras na ba? Yan, umaga pa. Ayan, mega shout out po kay Mama Mercy Calunod. Alright, kay Ma'am Rosalina. Ayan, tingnan mo lang kalakas. Ayan, probinsya kami ngayon. Alright. Signal number 1 po ang Albay. Magandang hapon po. Probinsya, buhay probinsya tayo ngayon. At siyempre kay Audrey Nicole. Ayan, mega love shout out. Diba? Sa Manila, iniipon ang ulan. Ganon din. Sa probinsya, ganon din. Buhay probinsya. Alright. May 4 million tayong nanonood. Ayan, mega love shout out. Ayan, maulang umaga. Signal number 1 po ang Albay ngayon. Ayan, good morning po. Urban Pride. Ayan, Sidhay. Ayan, 2 million in the house. Good morning. Ayan. Magandang hapon po at maulang hapon. Ayan, dito ako ngayon sa probinsya. 7 million in the house. Ayan, kumusta po kayong lahat? Sama kayo naroon. Ayan, comment nyo ngayon. Comment nyo ang inyong kinalalagyan. Ano ba ang sitwasyon sa bagyong parating? Ang Albay ay signal number 1, ano? Signal number 1. Ngayon ay dito kami sa Sorsogon, Bulan, Sorsogon. Ayan, kaya magandang umaga po sa inyong lahat. I-comment nyo saan kayo naroroon, no? Kung kumusta ang inyong kalagayan. Ayan, kung kayo nasa Metro Manila. Metro Manila daw ay medyo umuulan ngayon. Ayan, kausap ko yung anak ko kaninang umaga ay medyo umuulan daw sa Valenzuela. Ayan, kumusta po kayong lahat at mega love shout out po kay Biyaheng Brankelsam, ayan dyan sa Saudi, at kay Kagawad Antonihan. Ayan, mega love shout out. Pahinga muna tayo sa politika. Huwag muna tayo sa politika ngayon kasi bakasyon tayo. Diba? Comment nyo dyan, ano bang inyong take sa mga nangyayari ngayon. Pero ang priority natin ngayon ay yung paparating na bagyo. 4 daw ang pasok sa Philippine area. Pasok na yata o mamayang gabi pa. Kasi doon sa galing kami gabi doon sa gilid ng dagat. Yung aming mga kamag-anakan doon ay medyo nagpe-prepare na sila na i-safety yung kanilang mga bangka.
gawa ng A4 nga papasok ang bagyo. Hindi ko alam kung dito or sa ibang ano. Ayan, Roblox Man. Hello. Ayan, good morning po kay Roblox Man. Ayan. Kumusta po kayo? Si Roblox Man, mahilig ito si mahilig ito sa Roblox Roblox Man. Ayan, kumusta po kayong lahat? Ayan, sana nasa mabuti kayong kalagayan, ano? Malakas ang ulan. Nung pumunta kami dito ay ano kami? I don't know. I don't understand. Okay. From where you are ka? From where you are? Where is your country? Ayan. What is your country? I mean. Si Roblox Man ay this is not from the Philippines. Canada. Mega love shout out po sa mega love shout out to all Canadian people. Nilo Sniper Vlog, tamsak po host. Yan. Thank you Nilo Sniper. Saang lugar kayo? Maulan na ba sa inyo? Dito grabe ang ulan kaninang umaga pa. Dahil ang Legazpi po Albay ay signal number 1 na daw. Yan. Nilo the Sniper. Ayan. Kumusta po kayo? Ayan. Kumusta ang inyong lugar? Binabayo na ba ng ulan? Dito kanina pa ano lang kami ng pahinga lang ng konti. Ulan na naman. Kaya yung mga eskwela wala na naman, kansilado na naman. Sabi kasi ni Marcos, bakit daw hindi na sinusunod ang schedule ng bagyo. Yan tuloy. Nagkaloko-doko na. Di ba? Si Nilo, matagal na ito si Nilo sa akin Nilo the Sniper. Walang ulan dito sa Cavite host. May rides pa naman kami diyan sa Linggo. May ano po kasi sa amin, may sponsor kasi sa amin yung may sponsor sa amin yung Yamaha Club na kasi ang namin is puro Inmax. Puro Inmax ang samahan namin, puro Inmax. Kaya kami sa Yamaha Club. Sa Linggo, mayroon kaming rides diyan sa Cavite, sa Pico de Loro ba yun? Ayan, pagdating namin diyan ay ang gagamitin naman namin, magra-rides kami papunta diyan sa Pico de Loro. Tapos pagdating diyan, ang gagamitin naman namin yung Inmax, yung T-Max. Ayan. Can you teach me that your language? What is your what can you teach you? Bago pa lang siguro ako sa host kasi wala pa akong jacket. Parang matagal na kitang napapansin na dito sa channel ko. Di bale, lagyan kita ng jacket. Ayan. Yan. Okay na. Mayroon ka ng jacket. Filipino. Why, diba? Thanks po, host. Mayroon kami dyan sa kung alam mo yung Pico de Loro, sa Linggo, may kami dyan, may rides kami dyan sa Linggo. Alas 9 ng umaga ang namin, take off dito sa Quezon City. Siguro aabot kami dyan ng Cavite is mga 9 or 10. Kasi hindi naman yung rides na add a question and answer. You go to comfort food in why.
Ayun. Ayun sa mga nanonood dyan, puntahan nyo. Si Nilo the Sniper, nagbaba siya ng kanyang bahay. Yan, suportahan natin. Ayan, suportahan natin si Nilo the Sniper. Teka lang, Nilo ha. Bakit ganun? Ayan, tingnan natin ha. 12 million in the house. Baka gusto nyo baka gusto nyo puntahan. Roblox man, can you support Nilo the Sniper? Ayan. $11 million. Maraming salamat po, host. Ayan. Ayan, pag gusto mo, Nilo the Sniper, no? Kung alam mo yung Pico de Loro, ayan, pwede tayong doon. Angie Mendoza, New Zealand. Sounds like raining. Yes po, napakaulan po dito. Thank you, Angie Mendoza, for coming here. Alright, napapa-English ako ng sa inyo Napapa-English ako ng wala sa panahon Chita E. Roblox man. Arnel Bacor. Sir, hi po. Ayan, magandang umaga po sa inyong lahat. Angie Mendoza, okay lang po. Bicol po ako. Saan po kayo sa Bicol? Ma'am Angie, dito ako sa Sorsogon ngayon. Pakalakas ng ulan. Signal number 2 daw po ang Albay. Saan po kamo sa Bicol? Arnel Bacor, sir. Yan. Good morning, senior. Arnel Bacor, senior. Ayan. Good. Quezon City. Roblox man. Quezon City. It's my dad. Where it live. Me born in America. But we got one applied. That's why I'm in Canada. Lul. Ba, ibig sabihin ka? Half Filipino. Half American. Arnel Bacor. Ayan. Good morning. Sipokot. Oh, wow, grabe ang lubak diyan sa Sipokot na binakbakan namin. Nagmotor po kasi kami. Eugene Ruel Villanueva. Ayan, good morning po. Lang kasi kami Ma'am Angie, nagmotor kami papunta dito sa Sorsogon. Grabe, simula diyan sa Quirino. Grabe ang lubak. Mapapa-PI ka talaga sa mga sa mga korap na politiko Wala nang katapusan na lubak. Walang katapusan lubak, sus, magsasawa ka talaga. Kasi trinay kong kasi po bilang rider dapat. I'm in Philippines. Filipino din pala si Arnel Bacor, senior, di ba? Bigyan kita ng moderator Arnel Bacor Senior. Ayan, kay Eugene Ray Villanueva, good morning po. Pakicheck po yung bagong video sa short. Kaninong short video? Eugene Ray, baba mo yung short video. Ayan, nilagyan ko ng mga
Nilagyan ko kayo lahat ng jacket. Angie Mendoza, New Zealand. Arong talaga. Arog talaga kayan sa Bicol siguro. Hindi siguro ano? Hindi naman siguro magkakaganyan yan kung standard talaga yung gawa ng kalsada. O di ba? Ilang taon na yan, grabe. Ganyan talaga yung ano nila. Karami yan. Ang bigat yan. Oh, di ba? Dapat siguro panahon na siguro kasi total nabisto na yung nakawan sa gobyerno. Sana maging maayos na ang lahat. Para pag uli mo digdi sa Bicol, yaon ka sa inyo niya sa New Zealand. Ma'am Anje. Kami? Gami bagaw. Nagano ka? Papadano ko ang iya. Nilaw! May pakililaw! Opo. Kami nagsakat, o kung sino nagsakat, ako nagpulot, daw magpilag. Kasi Bak, buti! Hey! Buti! Kanay, kabakal ka na po. Bumaba ka doon! Buti! nasa New Zealand po kayo. Hindi nyo hindi nyo mararanasan yung nararanasan ng pang araw-araw ng mga kababayan tadigdi sa Bicol. Ang sabi ko sa imo Ma'am Anje, yung 91 kilometers na Quirino Highway, 91 kilometers, grabe ang lubak. Magsawa ka talaga sa lubak. Isip on na pamo yung goal sa ako yung Ate, ayaw pa kaya ng stick. Limutin mo. ano mo ini ka nagsipo? Daniel Armonio. Ayan. Good morning po. Kay Daniel Armonio. Ayan o, mga buti. Amo yun. Good morning po sa inyong lahat. Mega love shout out. At siyempre, kay Ma'am Angie Mendoza ng New Zealand. Ayan. Oy, Ate, tama na ha, sakay-sakay ha. Balik tayo sa toto. Isipin nyo, Ma'am Angie, pumasok kami ng Quirino is alas 8 ng umaga. Nakaluwas kami kan Quirino Highway. Alas 11:30 nag-abot kami ng Naga. Alas 8 kami quarter to 8. Kasi kami pag digdisan pag abot namin dito sa Arco kang pagpasokan Bicolandia, Tagkawayan Quezon, Bumaka, grabe talaga ang traffic, talagang magsasawa. Basta ang tinira namin na traffic kana kuya malubak, sawa ka sa lubak na. Dai ka na kahit kuya wag dai ka na kuya malubak, sawa ka na sa lubak. kaya nga sabi ko, magsasawa ka talaga sa lubak. Biruin mo, sa halip na inano namin ng 15 hours, inabutan kami ng 18 hours hanggang Sorsogon. Dapat 15 hours lang. Kung ang Naga is 11 hours. Grabe, inabutan kami ng alas 12 kami naghali ng Manila. Alas 12. Alauna, alas 2, alas 5. Alauna, alas 2, alas 3, alas 4, alas 5. Alas 6. Alas 7, alas 8, alas 9, alas 10, alas 11. 11 hours kami, 11 hours and a half. Ang namin, biyahe namin hanggang Naga, grabe. Plus Sorsogon. Buti ka mo ang simula Naga hanggang
simula Naga hanggang Albay, maganda-ganda yung kalsada, kaya doon kami nakabawi-bawi ng oras. Naalala ko tuloy yung nalubak na kamuting kahoy. Nilupak na kamuting kahoy. Sige, padaranta ka dyan sa Canada. Kuya. Ipasyapi ko pasiring ng kulang Canada. po So, piso. nilubak na kamuting kahoy. Sorry. 1,000 kilo. May piso na lang. Dali. Siningil mo pa, ha? Uli, ngayon na pagpuno Kawa. Bakit? Ano paloy. Ipasyapi ko Angie Mendoza, yung nilupak na kamuting kahoy, pasiring dyan sa New Zealand. Si Naham, higan, kumampan At saka rin ko sanding kuha. Si Wing Wing, di ba sa New Zealand yun? Barko. Masarap po yun, tapos may balaw. Nako, talagang inano mo talaga yung buhay probinsya. Na, ikaw kami digdihing may, padara ko sa aeroplano, palaugon kaya. Si Arby. Buhay probinsya talagang balaw. Tapos hingmay. Tapos kamuting kahoy na nilaga lang. Nilupak na saging. Kabishi ko 2.0. Ayan, good morning po. Hello everyone. Hello po. Ayan, good morning kay Kabishi. Masarap nga yun eh. Talagang masarap. Grabe, probinsya eh. May buti pa kang kanito. Yan ka rin. Tara. Kahapon galing kami kahapon sa yung Burabod. Hali kami duman sa Burabod kahapon. Paborito ko yon, almusal at merienda. Abuha, talagang probinsyana din ito si Kabishi Anong probinsya mo? Kabishi. Si Ma'am Angie ay taga Sipokot. Kaya mahilig sa nilupak na kamuting kahoy. Ikaw po, ako ay Sorsogon kami. Nandito ako ngayon sa Sorsogon. Minotor namin ang Manila to Sorsogon kasi nag-a-apply po ako sa Philippine Tourism for sa promoting, sa pagpo-promote ng mga tawag nito, promote ng mga ating mga tourist spot, tourist destination. Iyo, tapos may coconut shaving, suyame, tapos may chili pula. Aram na aram talaga na Bicolano, ha? Hiligon sa maanghang. Tinituran mo. Tinituran. Di ba yung yung lokadon? Lokadon mamanje. Ayun ang paborito na nilupak. Wow, ganda ng ganyang work eh. Iba't ibang lugar ang mapupuntahan. Doon mo. Actually, may trabaho naman talaga ako. Ang trabaho ko is driver. Kaso lang, dahil nga yung usok. May tudak ka dito Dahil nga membro ako ng rider, sinubukan kong kasi tuwing pupunta kami sa iba't ibang lugar, total binablog ko naman, nag-apply na ako sa Philippine Tourism. Diba? Ang tanging, ang perming lang duman, so pag po-promote, makaka-discount kami pag abot sa mga
lugar na pinopromote namin. Ayun. Hello, Angie Mendoza. Ayan, New Zealand. Ayan, oh. Ayan, oh. Mangurod to kita, ho. Ang gulay me. Langka na may nanghuli kami kagabi ng alimasag. Maliliit na alimasag, oh. Mga rod to tabi kita. Ma'am Angie kay Kabishi. O si Kabishi. Muntik nang maging kabisnes, ha. Kabishi. Nang. Wow, sarap niyan. Opo. Mamaya naman, Ma'am Angie, yung ano, yung suso naman. Nanghuli kami kahapon ng suso doon sa ano. Doon sa blinag ko na Burabod. Nanghuli kami ng suso. Mamayang gabi yun naman. Kasama ipako. Langka gulay. Tama po. May pako didi. Langka. Mamaya naman pako. Subukan naman natin yung mga probinsya kasi nandito tayo sa probinsya. Pag Manila, puro na ano yun eh. Puro na mga tawag nito, may mga gamot na. Kaya dito naman tayo sa mga ano, natural. Ha, yummy. Wow, so yummy. Yan, thank you po, Ma'am Angie. Pag uli mo sa Bicol o pag uli mo sa pag magbakasyon ka, hatodan ta kaning ano? Nasuso. Gusto ko yung suso na adobo sa gata. Iyan talagang pinakamasarap sa adobo. Wow, so yummy, oh, di ba? Yun talagang pinakamasarap sa suso. Tapos ang halo pa ko para puro ano, walang halong kimikal, puro natural. Oh, di ba sabi? Yan, kain po tayo. Wala ang din sabi ano. Bangko. Ito, gusto niya? Mayroon pa pala. Nanghuli kami kahapon, oh. Ang tawag nito sa inyo, yung maliliit na ano sa dagat. Sarap, ah. Di ba? Dan subscribe na po sa iyo, boss. Ayan, ayan. Salamat, Kabishi. Tatauman akong magkuha doon sa tubigan sa bundok. Wow, talagang laking probinsya talaga kasi Ma'am Angie. Kaso lang, mamimiss mo talaga kasi malayo ka na, nasa New Zealand ka na. Ba? Yun lang ang problema. Kahit siguro tuyo, hirap kayong ano dyan, ano? Hoy! Labas! Ay na lang. Oh. Labas! Bayaan mo na. Mabaho eh. Nakakamiss ang probinsya. O nga po eh. Nangaligos na yata sila. Saan ka ba ngayon? Saan ka ba ngayon, Kabishi? Pagbalik na kasi ng Manila, puro na may ano, puro na may chemical yung kakainin mo doon. Dito talagang puro wala. Ito kagabi hinuli lang namin to yung ano, yung sahog na alimasag. Thailand, wow. Ayan, mega love shout out po sa ano, Pilipino diyan sa Thailand. Tsaka sa New Zealand. Ayan, kay Ma'am Angie Mendoza. Ayan. At sa lahat ng mga OFW. Joke, ha. Sa Cavite lang. Sa linggo, may ano kami. May rides kami dyan sa ano, Pico de Loro. Cavite. Linggo po, 9. Diyan po kami sa Pico de Loro.
sponsor po sa amin yung Yamaha Club. Pag dating namin dyan ng Cavite ay ipapagamit sa amin bilang promosyon yung T-Max ng Inmax. Ayan, diyan kami sa linggo. Abangan nyo kami dyan, Ma'am Kabiche. Diyan po kami sa linggo. Kaya kailangan makaalis kami dito ng Sabado. Sabado ng hating gabi para abot kami ng Manila. Kasi 18 hours ang biyahe. Kailangan makuha namin ng 18 hours. Makabalik kami ng okay, ingat po kayo. Ayan, Boss BTV. And thank you. Abangan nyo kami dyan sa Pico de Luro. Kudaton man ini. Mga alas 10 po ng umagang arrive namin dyan. Sa Pico de Luro sa Cavite. Grabe layo. Mas ano po yung kasi, kaya sinubukan kong mas trinay ko ang solo ride kasi pag nag Philippine Loop kami mas malayo yon. Saan yung di ko alam yun. Na. Sa Pico de Luro sa Cavite, sa bandang yata yan malapit sa may Cavite City. Parang dyan yun. Kaon na. Ay na si Manay. Kaon na. Di ka pa makaon? Bunde. Halatang hindi tuloy sa gala si Kabisi. Dasmariñas kasi kami, malayo yan dito. Ganon. Yung kapatid ko nasa Dasmariñas sa Valle Verde. Tama, Valle Verde. Dasmariñas. Kaso lang nasa siya ngayon? Nasa Czech Republic. Bakit maharang? Nandiyan sa yung kapatid ko sa tawag nito? Ano? Ay, malapit yan dito sa amin. Yan, nandyan yung Alam ko pagpasok ng gate yun kasi isang beses pa lang ako nakapunta dyan Pagpasok ng gate ng Valle Verde, unang kanto kaliwa tapos kanan. Yun ang bahay nila pangat. Villa Verde. Balik na Verde. Villa Verde ba yun o Valle Verde? Ha? Ayan, kuha hindi nakakain pala yan sa gabi. Kasi kumain na una, di ba? Hina ng signal? Ayan, magpapaalam na po. Ayan, Kabishe. Ayan, kay Ma'am Angie Mendoza. Ayan, kay Ma'am Angie Mendoza. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Kay Mami Mercy Calunod.
Diyan sa Sweden. Yan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mapagpalang umaga at ingat po tayong lahat. May bagyong parating. Yan. Maraming salamat po at mapagpalang araw.